Nakitan mo lang yun. Tira! Sama dyan, boss! Bingo! Uy, diba? Sige. Tahimik yung isa. Walang bantay eh. Walang bantay! Hindi ka pala pakot! Ayan. Mas maganda yung sa kanya na nabidyoan eh. Uy, walang bantay. Walang bantay. Portrait. Score. Score. Dalawa. Naman tayo? Dalawa. Ha? Dalawa. Ha? Tayo. Tayo. Oh. Tira. Pinta ko. Ano? Hindi ko bago. Ikat mo pala, balikan mo. Ikat mo lahat eh. Uy! Ayan. Ayan. Babaw. Hey! Uy! Pupunta ka sa kaliwa yan! Sige!
Isang pound.